Idol Dennis. Okay, ulitin tayo mga idol. Iti report ni Idol Dennis Gabriel Lipio. Barbarang agringin. Ayun, agriringin. Idol Glenn. Iti daytoy agundaway. Okay, Idol Dennis, please go ahead. Pabor ti Provincial Veterinary Office ti naputar ng ordinansa ti panaka-party aming livestock sa baboy, kalding, ken baka iti mismong slaughterhouse. Kaya ito itinagbaling at akbyar ti Provincial Veterinary Office akalpasan ti panaka-aprobar ng ordinansa sa kunyang panusod babayan ti panang-sponsor ti chairman ti Kamitan Bakit Slaughterhouse ni Consala Kikuang. Kunan Dr. Lloyd Valenzuela panay pasigurado talged di mapartino Mr. House iti pagpartian di livestock kasi baboy kalningken ore pa iti manok aman iti kadyo kini Dr. Valenzuela. Well, actually, maganda nga dalungalong si City. Half-minute naman ako na doon yung maparti ito nga yung designated na pagpartiyan. So, designated official na lugar na pagpartiyan yan opisina, itinit inspector, ito slaughterhouse. Hindi nga maisayangkat bago ito inspection procedures po na saan nga may sa lang doon yung pa nag-inspect na. At dating ako ng antemortem inspection which is prior, at least rested yung animal 6 hours before yung pa ng partida. At damit din ako ng post-mortem inspection na dating na padarat na rukrokdan, na padaradan, and then nakahati-hati ng bagudan, ma-inspect na ito lalaem, ma-inspect na ito yung barana, and at the same time, pati na rin yung mga kulakulani, yung mismong buong katawan doon yung naparting na taraken. Hindi nagpartitikal din kat dakil na una, siguro nga ma-iskan na ito lugar kung sakit na yan, that is Carmicilia, kasi ito sa ma-inspect na ito nga taraken, amo tayo, nakadadon mo, sakit si taraken na mabalintay nga maawa, maakaran. So, again, at damat na ito dumabay nga sakit nga, dito makita tuon ay dito makita turwar, yan ito naggayan sa nakaro. So, yun, importante at the same slaughterhouse sa pagparasyan para ipikalbing net. Inayon pa yung Dr. Valenzuela nga pati manok, mapati slaughterhouse, masutong ba na? Suggestion, kaya si LG yung put up iti area kung saan ang partit ni manok na maintain that size. But to control the public, control yung mga nakaroon dito sa doktor, dito yung pagkasuat mo, pagkasulaan, kundi yung pagkasuat din, pagkasuat usual ka ng pagkasuat ng pagkasuat. Ito na, pag ang pagpadaya, social responsibility ko namin kalinte. It's your responsibility whether you itahan mo ito bisitam, keep safe and wholesome. So wholesome no ko na tayo, kaya digayang bagus na, ay digayang dalim na, kaya adugayang bagay nag-dokwan si Ingles, wholesome ba yun, di ba? So, kung saan, dito bagus na, nagimas na silat, ang damat gayam na ibing-gabinggas na nagitay round worm, nagitay steak, nagitay atisutog na tatsay spaghetti, gano'n nagigayam barana, at damat nagitay silang buo na kumabasit na ingles, gayam na kasama nga nagigopis. So, it's high time na dapat na ma-inspect nagitay parparsen tayo, ihanda tayo na para itikaaduan na okupasyon tayo. So, dapat sa slaughterhouse po natin inspect the pa. Iti ang bakit saan tayo na iparukas kinambuan numano iti penalties kaya iti matiling party iti backyard kaya livestock iti sirat iti yalawag. So Idol Lawrence and Idol Reg, Kalding slaughterhouse to. Apo nagimasen. Pakadalutan na ito na makikiel. Tinggal di agad po dyan ng daera slaughterhouse iti pagturungan sumteng to iti panakasentensya na. Dahil magpalang muli po si Pibet, Idol Dennis Lipio, tatak
ISN.